Hello mga ka-DIY, today I'm going to share to you how I built my first welding project, the aquarium stand, using the Mitsushi 200A Igbt welding machine. Makikita nyo yung link nyan kung saan ko nabili sa description ng video nito. Mga kailangan nating materyales dito ay 1 angle bar, 1 flat bar, Red Oxide Primer, spray paint or metal paint. Sa project na to, gumamit ako ng flat block at spray paint para mas mabilis kong mapinturahan. So ayun, ginawa ko muna ang 4 na legs ng aquarium using the angle bars. So nag-cut ako with the measurement of 30 inch per leg. Then yung ginawa kong top part is 24, dalawang 24 inch na angle bar, then tig 12 inch on left and right. I cut the flat bars with the same length ng top part, 12 and 24 din. 12 on the right and left, 24 inches on the front and back. Then after that, nag-cut ulit ako ng additional support sa top ng dalawang 12 inch na flat bar. So yung aquarium na ilalagay ko dito ay 20 gallons which measures 24 by 12 by 16. So ito, na-spot ko na yung legs niya at yung top part. So kailangan lang natin ng tiyaga at make sure na meron tayong protective equipment na suot, especially yung face mask or face shield welding mask, dahil itong mabibigay protection sa ating mga mata at mukha sa usok at yung ilaw ng welding machine. So medyo mataas yung UV ray nito, so kailangan natin protection ng ating mata. So kailangan din natin magsuot ng apron if you have, or yung medyo makapal-kapal na damit, at gloves kailangan din natin. Pwede rin kayong mag arm sleeves or long sleeves kasi yung pagtalsik ng welding rod, medyo masakit yun at medyo makakasugat sa ating mga balat. So yun, konting ingat lang sa ang experience ko dito sa Mitsushi 200A Igbt welding machine ay maganda siya, madali kung konting practice lang. So kailangan na natin konting practice. Ito yung una kong project, tapos sinundan din ng grill. Then I'm planning to build another metal project soon, maybe a chair or a table. Gawa ko na yung pinaka-frame ng ating aquarium stand. So, kailangan na natin i-check mabuti yung pagkaka-weld ng bawat corners ng stand natin. Right now yan, grind ko muna yung mga excess na metals para pumantay. Tapos ito na yung Red Oxide Primer para magbigay protection sa kalawang. So after nito, patutuyuin at pinturahan ko naman ng flat black na spray paint para mas mabilis. Ito na po yung unang project ko using Mitsushi 200A Inverter Welding Machine. Hope you enjoy my video, and please don't forget to subscribe, click the bell icon para ma-update kayo sa mga DIY videos ko, sa product reviews, home tips and ideas. Maraming salamat!